Try natin siyang pakainin. Ayun, kinain agad oh. Hindi na kailangan bigyan ng time para mag-settle sa bago niyang enclosure. Ang mga millipedes ay docile. Hindi sila nangangagat pero meron silang secret chemical weapon na siyang ginagamit nila upang protektahan ang kanilang sarili mula sa mga predators. So today, meron tayong tatlong updates. Update ng ating Theraposa blondi, update ng ating Cyclocosmia rikitsi o rikitsai, ang Chinese hourglass trapdoor spider, at update ng ating Millipedes terrarium or Millipedes communal terrarium. So guys, uunahin na natin tong Chinese hourglass trapdoor spider. So eto, matagal ko na tong hindi chinecheck kasi hindi rin naman kumakain. Siguro huling silip ko sa kanya last month ata or 2 months ago. So this time, susubukan ko siyang pakainin. Eto, meron tayong lots dito. So yung kanyang entrance ay nandito sa may mga sphagnum moss. Yan, so try natin pupuntahin yung lots doon. Eto kasi mahirap kuhanan ng feeding video kaya hindi siya nasasali sa mga feeding video natin. Yan, kumapang ka. Kita nyo guys, mahirap talaga kunan ng feeding clip. Saka ko lang siya nakitang kumain guys nung bagong kuha ko sa kanya. Matagal na yun. And then ang ginagawa ko nung mga nakaraang buwan, nag-iwan lang ako ng isang lots. Tapos chinecheck ko kinabukasan. So kinabukasan pag check ko wala na yung lots. Ang naiiwan na lang yung tira-tira na nakalagay sa gilid. Mahirap talaga tukuhanan ng feeding clip. Napakailap. Ito ang classic na pet hole spider. Katukin mo, ipis. Katukin mo. Wala pa rin. So yan guys, halos 15 minutes na nakakalipas. Wala pa rin tayong progreso. So ang gagawin natin, sisilipin natin siya. So ito guys sisilipin natin siya kung buhay pa siya. Kasi matagal ko na siyang di na-check Ayun. Buhay pa siya. Ayan Naka-defensive yung kanyang tawag dito. Mayroong term dito yung binabarahan nila yung kanilang rungka ng kanilang abdomen. Ano kaya kung subukan kong ihulog yung lots dito, no? Ang problema baka hindi kainin So yan guys, pumailalim na siya. Hindi ko nakuhanan kasi nahihirapang mag-focus tong camera. Ayan So nakita ko siyang pumailalim. So buhay ito. Ngayon, eto guys, try lang to Susubukan kong maghulog ng lots sa loob. Lika dito. May pupuntahan tayo. Yan. Okay, i-focus muna natin. Dilim kasi. Yan. Wala talagang reaction guys. Uy, gumalaw ka uy. Ipis. Ayaw guys. Ayaw. So, hayaan na natin siya. Hindi ka na dito. Swerte mo ngayon dito. Yan. Okay, so ang next ang Theraposa blondi. Ito, sa tingin ko ay pre-molt. Kasi 2 weeks na siyang hindi kumakain Yung mga Theraposa blondi, malalakas kumain yung mga yun Except kung pre-molt. So dito, mayroon akong problema Ang problema ko dito, mga fruit flies. Ayan may lumilipad-lipad doon Yan. So itong live sphagnum moss na nilagay ko, ganun pa rin, fresh pa rin. Kaso ang problema, pinabugaran ng mga fruit flies. Nakaka-bad trip. So ang gagawin ko, tatanggalin ko na tong mga live sphagnum moss. Papalitan ko ng dry moss. Yan, tapos babasahin ko na lang. So yun. So sa tingin ko pre-molt to Yun yung kanyang legs. Yung kanyang toes pala.
Kung mapapansin nyo nag-start na siya mag-burrow. And then, parang inumpisa niya nang saraduhan yung kanyang entrance. Or try natin kung lalabas siya. Kapag lalabas to, ibig sabihin, gutom siya at hindi pre-molt. Wala guys. Sa tingin ko pre-molt na talaga to. So, ayan na natin siya. So, bali ang gagawin ko na lang dito ay tatanggalin ko tong live sphagnum moss. Yan, may mga springtails pa dun. Okay lang yan kasi marami pa namang natitirang springtails sa loob Makikita dito. Itong isa din, tanggalin ko na to. Bad trip to mga fruit flies. Hindi naman masama yung fruit flies sa kanila guys. Pagkakaalam ko hindi masama sa kanilang fruit flies. Pero nakakainis lang kapag nagkon. Dito sa tarantula room may mga lumilipad-lipad na fruit flies. Huwag na nating patagalin. Maglagay tayo ng sphagnum moss. Itong dry na. Yan. Dami lumilipad. Palabasin muna natin sila. Mas maganda pang ganyan So itong sphagnum moss na to ang mag-retain ng moisture at humidity sa enclosure niya. Kasi nga, itong mga Theraposa blondi ay moisture dependent. Sa ilalim, okay lang naman. Walang tubig sa ilalim. Pero yung lupa, moist siya. So, sakto lang siya. Palitan ko lang yung water dish. Itong water dish niya may mga springtails at sphagnum moss at lupa. Okay lang yan. Lagyan natin dyan. So ito guys, papalitan ko itong water dish niya. Medyo mas mababaw pero mas malapad yung bunganga niya. Mas okay ito. Okay, shut mo. Okay. Babasahin ko lang itong mga sphagnum moss. Yan. So, yun lang guys ang update ko sa kanya. Medyo boring. Boring na nga yung update ng ating Chinese hourglass trapdoor spider. Boring din to. So, ang next guys ay update ng ating Millipedes communal. Wait, saglit lang. Busy itong ating Schizo-Pelma albopelosum nicaraguana. First time ko siyang makitang tumambay sa kanyang lungga. Normally, lagi lang siya nakatambay dito sa cork bark na to Tapos nandun siya ngayon. Ano kayang nangyari sa kanya Well anyways guys, yun nga, update ng ating Millipedes communal. Tiyak, magugulat kayo dito. Ready na ba kayo guys? Tada! Ayan na ang ating Millipedes communal. Wala na guys. Wala na sila. So anong nangyari? Well, yung iba pinamigay ko na. Tapos yung dalawa namatay. So hindi ko alam kung anong pagkakamali ko. Pero may namatay na dalawa. After nun, pinamigay ko na lahat. Yan. So siguro hindi para sa akin ng mga Millipedes. Hindi ko masyadong na-maintain yung kanilang substrate. Dapat daw pinapalitan, mga ganun-ganon. Hindi ko napalitan, may namatay na dalawa. Pero paggabi, active sila, lumalabas sila Pero bago pa mamatay lahat, pinamigay ko na. Meron akong video nun kaso na-delete ko Yan, so yun guys ang ating Millipedes communal, wala na sila. So itong tanong, no? Mag-suggest kayo guys kung anong magandang pet, exotic pet na pwedeng ilagay dito. Yan, 10-gallon aquarium. Scorpion ba? Or wag centipedes guys, wag muna centipedes kasi kailangan talaga sa centipedes talagang walang matatakasan. So kung scorpion ba or tarantula. So kayo bahala mag-suggest guys Gawa tayo ng votation. So yun. Kita nyo guys busy talaga itong ating Schizo-Pelma albopelosum.
Ngayon ko lang siya nakitang ganito ka-busy. Ano kayang nangyayari dito? Ano kayang nangyayari sa kanya? So dahil medyo boring tong vlog natin ngayon, boring na update. So magpapakain tayo ng ilan sa mga slings natin, tsaka itong ating tawag dito, Lasodora parahibana na 2 weeks na hindi kumakain post-molt. And maybe itong ating 6-eyed sun spider kung kakain sila. Try natin mamaya. Okay, so unahin ko na itong ating Lasodora parahibana. Ayan. Sorry ipis. Wala ka pa ring ligtas, no? Kala ko lucky day mo na eh. Come on, Lasodora parahibana. Oops. Gutom na gutom. Ayun, oops. Nice one. Galing mo, LP. Binuhay mo ang aking vlog. Ito ang next, guys. Hapalopus sp Columbia. Pumpkin patch tarantula. Yan, may reaction. Kainin mo. Yun. Banat. Yun, kinagat sa ulo. Nice one. Next, ang Schizo-Pelma albopelosum nicaraguan. Okay, sana kumain to. Yun, kinain agad. Hindi mo lang hinintay mag-focus tong camera sa kanya eh. Tinira agad. Dry na ang substrate niya. Yan. Okay, ito naman. Si Lucy. LSD Earth Tiger. Haploclastus devamata. LSD Earth Tiger. LSD, yung kanta ng Beatles. Lucy in the Sky with Diamonds. Kaya tinawag ko siyang Lucy. Sana babae Lucy. Kung lalaki, Lucio. Huwag kang pumasok, hayaan mo siyang lumabas. Ayun, ninugot na siya. Next na tayo. Eto, sigurado kakain to. Ang Schizo-Pelma pubescens. Ang green bottle blue. Ayun o. Ayun o. Ayun. Sarap na sarap siya. Ito isa ding pumpkin patch tarantula. Yan, harapan. Yun, may reaction tayo. Yun. Kinagat din sa ulo. Ay, hindi, sa katawan. Labas yung katas. Ganda sana kung meron tayong macro. No? Nice. Pinapaganda nyo ang vlog ko ngayon. Kala ko boring na eh. Okay, ito namang mga Sicarius tomisoides. Ang 6-eyed sun spider. Gusto kong pangalanan tong dalawang to eh. So, isang pangalan pa lang naisip ko. Yung isa, si Vash Stampede. Yung mga anime lovers dyan, sigurado makaka-relate kayo kung bakit Vash Stampede. Siya yung sharpshooter sa desert. And then, yung setup nila yung desert. Yung listo. Oops. Yung isa nandun nagtatago. Ayaw guys.
Tanggalin ko muna to. Lipat ko dito sa isa kung kakain siya. Malamang hindi. Tinakbuhan lang guys, ayaw din. Masyado sigurong malaki ting mealworm. So bukas tayo ulit bukas kung kakain sila. That's all guys. Pasensya na kung medyo boring yung update natin. Pero okay lang kasi meron naman tayong konting feeding eh. Etong ibang mga teas natin, next week ko na papakainin kasi hindi pa ako naka-order ng lots eh. Okay lang guys kasi malalaki naman na sila eh. Ang importante yung mga slings mapakain ng at least once a week. No? Tapos tingnan nyo itong isang to guys oh. Sarap ng hilata nyo oh. You know? Parang lasing ka na naman ah. Ha? Nakahilata ang muntik ako magmula. You know? So ito yung aking Schizo-Pelma albopelosum Nicaraguan mature male. Tapos yun naman yung Schizo-Pelma albopelosum Nicaraguan mature female. So obserbahan ko mo itong female bago ko siya subukang i-breed, no? Ang problema kasi guys, kaya hindi ko pa siya may breed kasi hindi ko alam kung kailan to last na nag-molt eh. Mahalaga yun, dapat alam niyo yung last molting ng mature female bago niyo siya i-mate. Kahit successful yung pag-insert niya ng sperm, tapos bigla siya nag-molt, wala rin. Mapapawalang bisa yung kanyang sperm. So hopefully pre-molt na siya. Sana nga. Ngayon ko lang nakikitang tumambay to sa hide niya eh. Tapos parang nag-ukay ng konti. Observean ko lang to guys, no? Tingnan natin. Ito isang to lasing. Senglot. So yun guys, tatapusin ko tong vlog na to ha. So yun, salamat sa inyo.